office. Sa may center po ang office niyo, sir. Saan po sa center? Sa, actually po, pasero pong Ilyas ang... Karon ni po sa aming email. Yes. Paano kaya? Di man sa mo nagsabi si Aki kung may package. Kung nagpapadala ka ato, nagsasayo sa mo. Yeah, sa Ano daw po, tada ikaw Pinuno po muna muna contact. lugod. Ngunyan po, sir. Pahiling daw tabi. Ayun po, package po siya, pero delivery fee man lang po ang tigsisingin. Saka pati may pangalan po yan. Pahiling daw po. Ayun naman po, lugod din daw ang package, ma'am and sir. Sometimes you will never know the value of a moment until it becomes a memory. That is why it's important to treasure our loved ones every day and let them feel how we value and cherish its moment with them. Hello mga ka-JFS! Another day and another fun day with the one and only JFS Petals and Services. And again, join me as we spread fun and surprises. This is your host, Meshil, aka Ate Me. It's your JFS Surprise Ambassadors. And today, kahit nga maulan, samahan niyo pa rin kami na bumiyay all the way to Tinambak, Camarines Sur para bigyang regalo ang isang napakaswerteng tatay na magse-celebrate ng kanyang special na kaarawan. And speaking of mga regalo, meron kami mga pasabog na dala-dala para sa kanya. At ano-ano kaya ang mga regalo ito? Alamin natin yan in 3, 2, 1, let's go! So mga ka-JFS, as you can see, we have here chokes to go. Yes, 2 pieces of chokes to go. Meron rin kaming ibibigay dito na wine kay Father na Carlo Rossi. Tama ba? Meron rin ditong siomay, kakanin, 2 box ng pizza, Raffles cake, itong sash na napakaganda, ang aming bubble balloons na may nakasulat na Happy Birthday Papa, and yung message na babasahin natin mamaya. And that's our packages for this afternoon. Amazing packages indeed. Kaya ano pang inaantay ninyo kung ako sa inyo? Naku, book and inquire now. For more details and to be more updated sa aming mga latest videos, do not forget to visit, like, and subscribe our social media account at Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services because we assure you that in JFS, it is more fun in JFS because we will give you nothing but the best. Dahil sa JFS, when we do surprises, we do it with love. We don't just wait, but we also captivate. Kaya, kahit maulan ang panahon at medyo nahilo kami papunta dito sa Tinambak, Camarines Sur, ano pang inaantay natin? Sigurin na natin, ano pang inaantay natin ni JFS na ito? JFS, nako, medyo nahihilo na kami kasi medyo malayo talaga yung biyahe namin ngayon. At napakalamig pa ng panahon. At nako, napakalamig rin dito sa loob ng sasakyan. So ayan mga ka-JFS, we are now currently traveling all the way to Tinambak, Camarines Sur. And shout out dyan sa mga taga Tinambak, papunta na kami sa inyo dyan. And mga ka-JFS, for more videos, to be more updated sa aming mga ganap dito sa JFS, do not forget to subscribe po sa aming YouTube channel. And syempre, i-like nyo na rin yung video na ito at i-share. At para naman marami kayong mga packages na pagpipilian, wag na po kayo mag-atubili na i-message ang aming Facebook page at JFS Petals and Services. So what are we waiting for? See you later for more surprises. Bye!
moments later. Nag-aabot. Baka sa mo yan, ma'am. Baka po ba po sa ende? Anong pangaran? Di po nakapangaran Rinaldo po kaya. Rinaldo ano? Aldina po. Tama po. Oo. Dahil po kamo nagdaro tayo. Say hali, ma'am. Oran po baga. Saan po yan? Mga package po ni Ma'am. Dahil naman po mag-check. Kung ano po ang Ako nako. opisina, yung daw. Taga ano po kami, naga po ang office niyo. Diyan na po kami di. Mapapating tayo. Mabaliw po kita office. Sa may center po ang office niyo. Saan po sa center? Sa, actually po, kasi rin po, yes. Karon din po sa aming imo. Paano kaya? Dahil man sa mo nagsabi si Aki kung may package. Kung nagpapadala ka ato, nagsasayo sa mo. Yan, sa Ano din po, tada ikaw Pinuno po muna lugod. Ngunyan po, Pahiling daw tabi. ayun po, package po siya, pero delivery fee man lang po ang tigsisingin. sa kapatid, may pangalan po yan. Pahiling daw. Eh, naman po, lugod din daw ang package, ma'am, sir. Para po mapatanayan sa Kasi Medyo may, darating ang na- package po may pangalan yan. ayun po, ito po, nag-urang. Sayang po lang. Bakit mauranan ka, sir? Nilahanan po na din yung package na yun. Surprise! Happy birthday to you! Salamat po. Hindi ka ba? Kaya pala, di ko yung halo na Happy birthday! Happy birthday! Hindi ka po, sir. Kaya pala di parahagan niya si Picho. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Salamat po. Happy birthday to you! Hello, sir! Good afternoon po! May nandang ulit. Hindi po, Napapanan ka, sir? hindi po araw-araw mangyayari. Kaya pala di parahagan ka na Aki ko si Picho. Yes po, pero wala po kayong idea, ma'am, na ganito yung mangyayari. Ayan, medyo kinabahan po ako kanina kasi sabi ko baka po ay may sakit si sir at baka i-prank namin ay mabigla. So yan, ma'am, lapit ka po dito, lapitan mo po ang asawa mo, ma'am. Sir, birthday mo po ngayon, tama po? Yan, ilang taon ka na po, sir? 62 na po, hindi alata kay daddy, parang hindi 62 ha. Akala ko nga kay daddy parang kaka-20 pa lang. Sir, tingin ka po sa likuran, sir, dahil ito po ang mga pasabog na nadala namin para sa inyo, di ba? Salamat po. Sir, hindi lang yan, sir, dahil meron kang number 1, meron kang 2 pieces ng chokes to go. Salamat po. Meron ka pong siomay na nare-receive. Hindi pa po tapos ang pasasalamat, sir, dahil meron ka po ditong kakanin. Meron ka po ditong pizza. Ayan ang pogi dito niya, sir. Meron ka po ditong cake. Meron pa po balloons. At sir, eto, sir. Sa nagkakit ka. Kaya pala ninipig parahagan si Picho. At tamang-tama, sir, nagiinuman kayo. Idagdag mo po Salamat ito, pero drink moderately, sabi nga Sinopresa ka pala ka na Aki mo. Yes. Ma'am, kung hindi po ako nagkakamali, ikaw po ang napakagandang may bahay ni sir. Tama po ba? Yes. Ma'am, dito tayo po. Yan, huwag po kayong magpaulat dahil masama ang magkasakit. Mapapanood niyo po ito, ma'am, sa YouTube. Ay, wow. Yes! Instant artista kayo, ma'am. Ma'am, dahil birthday po ng iyong minamahal, ano po ma'am ang pangalan mo, ma'am? Numita. Ayan, at si Sir Reynaldo. Pero ka po bang kaunting mensahe para kay Sir? May mensahe pala ngayon. Yes, may mensahe, instant mensahe ang kailangan natin. Yes. Sige po. Ay, sana dumami pa ang kanya. Sana dumami pa ang birthday niya. Mga ilan pa po, ma'am? Basta matagal. Basta matagal. Siyempre, yun lang ating laging wish. More birthdays to come. Yes. Ma'am, ay sir, ikaw po, kumusta? Para sa grupo ko, nagpapasalamat na niya pa kumal na Diyos na tatagalong pang buhay ko. Alam niyo po ba, sir, kung kanino galing ito? Kung alam, di ko po yung mangyayari na sa kung alam, di ko alam mangyayari. Nasurpresa siya. Na-surpresa siya. Alam niyo po kung kanino galing ito. Ito ba ay galing kay Sir Lucio Albino. Yung anak niya. Yes! Kasi humingi siya ng mga picture. Picture pa namin pa daw. Oo, kaya pala po humihingi siya ng pictures. At dahil po galing yan sa anak ninyo, sabi niya sa amin, alam niyo po ba na ang tatay ko ang superhero at pinakapogi sa balat ng lupa, di ba? At dahil dyan, sir, meron ka pang sash. Wala po ka naman natin dyan si sir. Naku, ang audience natin nasa kabilang kalsada. Ayun sila. So, sir,
Medyo maulan ang panahon, sir. Pero kasabay ng pagtulo ng ulan, alam mo kanina si sir medyo emotional. At syempre, hindi natin yan maisisisi na talagang emotional tayo pag sa ganito mga pagkakataon. Kahit siya medyo malayo po si Sir Lucio, meron siya dito mensaheng nais iparating sa inyo. At, ayan, wag po kayong iyak, sir. Dear Papa, Pa, nagpapasalamat po ako na dumating ang araw na ito. Na binigyan naman po kayo ng buhay ng Panginoon pa. Happy birthday po. Ang tangi ko lang hiling sa Panginoon, nabigyan pa po kayo ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Huwag niyo pong babayaan ang sarili niyo. Dahan-dahan lang po sa pag-inom ng alak. Sabi niya, nakakasama po yan sa kalusugan. Mahal na mahal ko po kayo ni Mama. Sana patuloy po kayong gabayan ng Panginoon. Malayo man po ako dyan sa inyo, at least po na naparamdam ko ang aking pagmamahal sa message na to sa inyo. Once again, happy birthday po. Take care always, Papa and Mama. I love you so much and I miss you and enjoy your birthday. Ang mamahal. Salamat. Maraming salamat sa atin po. Na-surprise Ako ako. lang naarating ko. Hindi mo talaga, sir, Hindi alam. mo talaga alam. Talagang Sabi surprise guys, siya nag-chat sa ako, pero nakapot siya, Mama, anong handa ni Papa? Sabi ko, pansit, suman, yun lang. At hindi niyo po alam na Hindi meron alam. ganitong may pasabog na dala Kaya sa pala, sulit ko. sabi niya, picturean mo na Mama si Papa, dapat 8 picture. Picture ako masyado man sa At sinend niyo po. yan, sa kaya harap pala lang yan. dito. Oo, sa harap Walo. lang yan. Iba-iba talaga ang aura dito ni Sir. Ay, para dito si Sir, parang si ano. Kala ko si Cardo. Hindi ko naman pagpamalang si Coco Martin. Sir pala ito. Well, ilan po yung anak niyo, Sir? Ay, tawang-tawa siya sa Coco Martin. Tawang-tawa ka? Aning, isang babae, isang lalaki. Ay, isang babae. Kasi ano po ba sila dito? Wala, yung dalawa, nasa Maynila. Kayo na lang po yung Yung babae ko, may asawa na. may asawa na po. Meron na po kayong apo? Magkadalawa. Magdadalawa na. Si Lucio, wala pa. Sayang hindi po natin mapunta dito yung anak niyo. Ano po? Kasi medyo malayo yung bahay. Nandyan po ba siya? Yan, anak kong buntis. Ay, ayun. Kaya lang umuulan po eh. Masama sa buntis ang maulanan. So, ayan po, tatay. Nako! Meron hawak-hawak niya na ang kanyang anak. Hawak-hawak niya na, pero tatay, hindi lang yung tatay dahil sa pagbabalik natin. Naku, may mga bata dito. Kakantahan natin si tatay ng happy birthday at ibablow niya ang kanyang birthday cake. Hoy, maganda naman ang birthday. So, magbabalik kami sa ilang saglit lang. And we are finally back, mga ka-JFS. Ayan, medyo emotional si tatay kanina, pero nako, bumawi pa rin dahil masaya siya ngayong araw. At tatay, kanina po ay naniwala kayo na meron kayong babayaran na 2,000. Tama po ba? At sabi niya, pupuntahan niya kami sa opisina. Ako, prank lang po yan at hindi po kami taga-Naga, tatay. Ano po, talagang prank lang namin yan. Kami po ay mga taga, sasabihin ba natin ang location natin? Yes, taga San Fernando, Camarines Sur kami. At tatay, wala ka na pong babayaran na 2,000 pesos dahil lahat ng ito ay bayad na, tatay. Salamat. Yes, masaya ka po ba? Wala ka na Ayan, wala na siyang babayaran. Dahil wala nang babayaran si tatay, kids, kakanta tayo ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun. Yes! Nanay, kantahan mo si tatay ng happy birthday. Yan, more nanay, more. Happy birthday. Parang iba yung lyrics ni nanay. Parang ibang version. Pero, nako nanay, maraming salamat po dahil very happy kayo ngayong araw. Mahal sa mundo na tao. Yeah. Wala sa mood pero happy. So tatay, make a wish po and then blow your candles. Sana maglawig pang buhay ko. Yay! Palakpakan natin si tatay!
Bye! And yes mga ka-JFS, malayo ang aming binahe mula San Fernando hanggang Tinambak. Pero ang goal namin ay natupad, yun ay ang mapasaya si Daddy. Daddy, Mami, napasaya po ba namin kayo? Thumbs up naman po Salamat dyan. sa gabot sa Yes. sa akin ko. Nais ka pong sabihin kay Sir Lucio? Oo, ang gusto ko lang sa akin sa mga akin ko salamat sa gabos na akin kong natanap ko, hindi ko yan araw. Ang totoo lang talaga. Na-surprise Hindi ko yan siya. na-surprise ko ng akin ko. Salamat lang sa akin ko. Salamat sa katanak. Kanasipan mo sa ako yan. Yes. Sa gabot pa, salamat sa inyo. Hindi ko yan araw na niyaraw ko. Hindi mo yan. Ayan, dahil niya araw, pero napaugmata si tatay. Nagulat si tatay sa prank natin, pero at the same time, happy ang birthday ni tatay. So maraming salamat din kay tatay. Sana inapasaya po namin kayo. And we wish you happy birthday and long life together as husband and wife. So yun po ang aming surprise for this afternoon. Tatay, maraming salamat. Nanay, sa bilang na 3, nagbababay tayo sa kanila. 1, 2, 3, go! Bye-bye!